Hello mga subscribers, dito po tayo kay stock patients natin, si Kuya Roque Chutinko. Ngayon po, ng 14 session. Yan, Hacienda, Mexico, Pampanga. Kasama si Atorosita ay naka-recover na, kami na lang. Samantalang si Kuya Roque, na-improve naman. So, galing yung kapag hospital. Anong balita? Dirasal mo kaya ba na meron ko? So, yung gamot po, nagbawas ng gamot. Bawas. Pero, alam mo, pag nagbawas ng gamot, gumagaling ka. Pag nagdalto ng gamot, malala ka. So, ibig sabihin ay kung ginagawa. Bawas yan na lang. Ingatan mo lang dito. Ito, ingatan natin mga subscribers yung over fatigue. So, gagawin yan, dahan-dahan lang. Ano ba, darating ako. Huwag mo nang gawin. Bukas mo. Kasi darating ako. Pagod ka na. Magkalaman tayo. Ako ba si Ganoon? Ano po sa lahat, dinadalangin namin na magkaroon ng kapayapaan sa bansang Israel, sa US at sa Iran. Nawa ay magkaroon sila ng pagkakaisa upang nalang ang mga madamay ng mga sibilin at pang madamay ng bansa ng mga isaw-saw pa. Lord, ikaw po nga ng Diyos na buhay, naniniwala po kami na magkakaroon ng kapayapaan sa mga bansa ito. Muli Panginoon, pinagpuli ka namin. At salamat po Panginoon sa resulta po. Nag-check up po ako ni Kuya Roque at nagawas po ng mga muli Panginoon, sa mga kami. Nawa, dalangin ko po na sa lawang ito ng mga anak, ako, kapatid, at mga kamag-anak, at mga kabuhayan ay pagpalit po sila. At samahin po muli sa aming ganito ng Roque. At po, malingan sa pangalan ng Jesus. Okay? So, kani program yung tayo muna pa rin. Kasi, nakita ko, nakakalapot. Ang pagtayo mo kasi, yan. Ini. Sebentar, ayo. Dari ada alih kuasa berapa dulu? Uang pun ada. Makalala ko. Yan. Dari ko. Di ba? Nabuntok. Nabuntok. So, konti ko niya. Ate. So, gawin ko ng konti siya. Ikaw. Ikaw yung bilis siya. Pagtayo siya. Kasi ko lang. So, ayan. Makikita po natin na hindi na siya mahawak. Yun mo. So, this is the great improvement. Yan. Naniniwala ko na pag ang-stock patients ay willing at masipag. Pag isesyon nakatayo. Babalik na dito Aray! Wapen mo. Wapen. Pare. Jin dyan. Inaris niya, marami. Ilang pulutan, bisa ka. Sisig. Nakita mo, Nakita mo guys, ha? Ay, nakita mo, ha? Matutuwa mo ng una asawa mo at mga anak mo, siyempre. Ayun, Kita mo. Sa lahat po ng mga gabi at sa lahat ng mga kiting ko. Shout out! At siyempre sa mga guys, pakisubscribe. Yung mga subscriber ko dyan, pakilike and share nyo po. Para mas at kung kumita po tayo, may mga tao tayo tutulungan. Ayan. Siyempre, pag kumikit tayo, pamimigay naman tayo. Hindi. Tulungan nyo po si Mang Kepe, para may na subscriber, para yung mga stock patients na dyan, matutulungan din natin. Ano lang yun Give and take lang. Sige pare. Alam mo, nagagawa nyo yung mga... Alam mo, iyan ko, nagagawa mo yung mga ganyan, diba? Dati, gusto nyo dyan, magsisiyar naman yung isa. Ang trabaho ko yun, di mo ako pagkagisingin ko. Kasi ma-therapy, ito huwag ka nang gagalaw-galaw muna Ay, bukas naman naman. Parang siya mga ginawa Marami ka lang ginawa Pagod na Ganyan ang galaw ka na. Baka niya, nakita ko niya. Hindi na, tama Ay! Sampuhan. Ganyan daw, natatas yung pa niya. Napakita pa mo. Ayan guys, Yan Tatas niya na yung pa niya guys, Yan, ako yan. Sige. Buti mo, bait ang mga anak mo. Baka naman, buti mo bait ang mga anak nila, baka naman. Buti mga anak ko, bait.
Shout out BFWG. Ayan, shout out again sa aking team sa Batasan, sensitive team. At lahat ng mga anak ko dyan sa Meraya. Shout out sa inyo lahat. May yung tinapin, yung doktor ko. Tama, ay na. Talaga. Compensation pa. Alam mo, nakakalatong bunga pa lang. Ayun, kita mo, nakatayo na. Ayun. Ayun. Tayo nga. Walang talan, ayan o. Ayan guys. Video nga tanong yung ayan. Thank you Lord. Yan. Ngayon nga, salamat kayo sa mga video. Ngayon kasi gusto ko, karating mo kayo nasa may paglaban pa yung kapatayin mo. Lalakasan natin pa niya ng pananampalataya. At sa ginagawa natin, hindi pa na natin sa Diyos, pero bumbu. Kaya, bigyan ng pagkakataon, magiging ka pa? Redor sila. Ayaw na. Ikakapon doktor na ako. Solid na. Kaya na pa siya ako. Namin problem. Kaya ko lang ako yung Gusto kaya mo rin? Ang kumari mo? doktor. Bakit kaya ba yun eh? May sabira yun eh. Sabihan lang na paglakas. Oo yun. Saan mo si Rosel Capon? Kamit siya ka. At least hindi mo nahirapan. Ang target natin dyan, yung naka-akpagbang ka na. Para kung masisiyar ka, tataya ka na lang. Okay? So tuloy mo yung ginagawa Pero mo. kung meron akong hawakan, So tuloy mo yung ginagawa mo. Kailangan kasi yan o. Yan o. Mali pa rin. Yan guys o. Mani-pani. Hindi pa rin po. Ay, wow. Yan o. Abangan nyo si... Ang trabaho mo? Aircon conditioner? Electrician. Wiring. gawain ko. Mag-wiring ka na bahay? Tulong ka? Pag ginawa si Paring Dong. Kaya Paring Dong, papalit mo to. Pag umaling si Kuya Roque, pwede mag-wiring sa bahay mo. Pawaring yung building mo na pag-building. Wala na. Napalayas na ako pag Shoutout Yamaha! May pagbayad sa mga Hintay lang kayo. Bayaran natin yung ating sakyan niya. Kita mo yung sipag. So dito pinapakita rito yung sipag. So guys, pinapakita rito. Kaya ako nagbablog ako para yung mga pasyente natin. Yung pasyente, willingness talaga siya. Wow. Sige na lang. Sige ka. Kasi ito kasi, yung tinatherapy ka, alam niya yung mga ginagawa. So ikaw may knowledge siya. Problema sa kanya, iwasan mo lang overthinking. Kasi baka mo yung mga sila magkakasa. So kaya ako inaano na bawal ang overthinking kasi yung mga muscle niya po, makapunit, yung tissue. Pag napunit po yan, masakit yun, okay? Sigawan na ka mong venting steak, ganyan, kaya pala. Tapos, isip ka, kaya 2, 3, down, 4, 5,